siya eh. Part of me, alam kong prank kasi tumatawa siya kasi galit siya, namumula na dapat. Tapos yung nadudulas pa siya. Pero, siyempre nakakabat. Okay, kasi mapapaya ako. Hindi naman ako may apakala eh. It's DJ. Paano kami magsasakris kung walang sako? Ikaw isasak namin. Ready daw. Ang kinailan kami bakla, oh. Ito yung kasama. Parang tanga to. Isasako kita eh. Ha? Ay, gusto mo maglaro tayo yung ganito. Masarap fish. Para sa Japanese. Meron tayong Chinese, may Japanese. Go! At Ano unahin laro? itura mo muna sa kanya paano niya kukuha niya. Ano mo lang, ganun nakagano na lang. Dire-diretso ka lang ng video. Kuhanan mo lang yung video. Nanginginig ka ba? Ah, ganyan lang. Yan, go. Ano na? Ready na ka? Parang ganito yung that. Yan, ganun yung that. Hindi ko na po. Ah, pwede okay rin naman yan. Hindi ko malaglag. Okay rin naman yan. Handa na yung matalo. Ay, mila. 4,000 plus din. 7,000 tigi, 1,000 tulog ka. O 1,300 kami. Mila. Picture mo doon naman. Wow, ang dami mong... Dito ba nang tulog? Doon, habang nag-inariyan. Okay, sige. Anong call mo? Anong... Yan. Pahinga. Go, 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 go. Beshi, water! Man, ayaw ko naman basa-basa. Wala ko doon. Ayun, kaya lalawin pa ako. Saan yung lugar mo eh? Ayaw mo na ba sa akin? Gigil ka, hindi ka alam ng point. Wala pa alam na nararamdaman to. Thank you. Commerce, kala ko yun. Ay, alam ko si Bobby ka na. Oo, sa dito lang. Doko yung doy eh. Nakakita ka sa live ko na isama ka lang. Hindi ko na sa akin wala. Dai! Sa camera man. Pidyon nga tayo kaya mo kumakain. Pidyon mo ako may kumakain. Hindi ito sa camera man. Sabi niya, magkasama kami sa movie. Sabi naman, sabi mo nga kanina. Pakita mo daw yung video. Tanong ko daw sa inyo yung video. Oo, sa phone ko. Dito ka, dito dai, dito dai. Ano ko ano niya? Di ba? Mamaya ano ta? Oh, ano? Hindi ako kami, mga bakla. Ano? Yes, and we are eating now. Yuhan Beach Resort. Nag-isama ko. Ito naman meron na dito, oh, buwang. Thank you. Bigay tayo yan. Yung mga umakalapit lang. Yung, ano yung? Yung, isama mo yung dalawang... May asawa naman si Bogey, ma. Parang tayo na sila. Asawa mo na lang. Ayun, masarap yan. Sarap.
Ikaw ang buwang. Ay, may disco. Wala akong pakialam sa nararamdaman mo. Parang akin na. Kung sa nakakancel. Sa camera naman mo. Ang sweet mo naman kanina. Ka-live ka ba? Ano? Happy? Ano ba yun? Yeah! Diyos pa daw oh! Ikaw yak, Diyos pa raw. Diyos, tawag ka. Ayun na oh. Ano ba? Tama yung dalawa. Ay, tawag ka. Minaudot lang. Lakad lang yun na. Uwi mo dyan. Uy, ano ba? Ano nangyari sa'yo? Ano nangyari dyan? Sama ka na daw dyan niya, sama ka na. Dahil mo din yung damit mo, ha? Gagawin niya ng camera ka. Sama ka na. Bakit ano ba yun? Ano ba yung Wala, nagpa-prank lang niya. Nagpa-prank lang niya. Nagpa-prank, hindi ako nagpa-prank ko, hindi ako lagi nag-ano. Ito ba, sutukin ko yun eh. Hoy, Big. Ano? Ano, gusto mo, hindi yan eh. Be, patawag mo ha, Be. Nakagame kayo ganyan mga ganyan kasi nagpunta dito. Be, patawag mo ha. Ano, Be? Be! Diyan ka na sa Debbie mo. Ganyan rin. Nakikita ko, ano, tama, pero mali. Ano? Andahan lang ko Gusto mo, mag-away pa kami nito. Magawayan ka pa namin, parang ganda-ganda mo. Ano? Ano ha? Kuya, Ma, dito ka po ba? Ano? Parang kayo. Uy, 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 uy! Ano? Paano kayo? Kinuko? Ano? Nakakanya kayo! Star! Wait! Ano? Buwan mo din. Sa mani. Ano ba? Ano ba? Ano ginagawa mo? Uy, kinuko. Sa mani. Ito. Uy, sumaka. Uy! Ay! Uy, isa pa! Uy, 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 uy! Isa! Uy, Kelvin! Hoy! Brenda! It's a prank! Bakit? Tawag na siya! Oy! Tatakbo! Alam to ni Ma'am Ems. Uy, palali ka pa na rito, dali! And of course, ang mga staff ng Yuhan. So si Brenda ay na-prank! Si Mistino na dito, binalo ko. Bitawan mo. Alam ko nagpa-prank siya kasi tumatawa. Alam ko si Mac. Pero, Siyempre natakot rin ako, baka may paluin ako. akala ko na Alam mo? Akala ko na totoo. Eh, hindi. Nung una, alam ko prank. Kasi posible lang yan. sabi niya sa akin, awatin mo ako. Kasi tumatawa kasi siya eh. Alam mo ko, prank. Part of me, alam kong prank kasi tumatawa siya kasi yung galit siya, namumula na dapat. Tapos yung nadudulas pa siya. Pero, siyempre nakakabat. Okay, kasi mapapaya. Hindi naman ako may apakala eh. Sino? Althea! Hindi ako. Minta pa lang din ako. ay, tawa ko siya. Ate. Kanina pa habang kami nagde-decorate. Kaya pa. Ano Kinabahan. Actually, ayaw niya talaga ng prank. Alam mo kasi, nakita ko kasi
nag-video siya doon na. Sabi nga ni Didong, naka-live ba yan? Sabi ko, ba't naka-video tapos tumatawa siya? Okay na sa akin. Alam ko talaga, sabi ko sa'yo, di ba? Ano sabi ko sa'yo? Huwag kang mag-alala, nagpa-prank lang yan. Eh, nilalapit na siya na parang, kasagot din siya. Dito kayo dalawang lalaki. yun na nga, kaya nainis ako kasi alam na niya wala siyang kasalanan. Tapos yun naman, lalapit din siya. Kaya siya pinipilit ko. Sabi, ano ba gusto mo? Sipain na lang sa ano eh. Si ano, si... Silosan mo. Gusto kong alam mo kanina, gusto kong ano eh, yung reverse prank. Wala lang ako saan, bad trip kasi ako pag piniprank. Gusto kong mag-ganon kasi hindi ma-upload. Tapos ako naman yung gusto kong maglupasay talaga sa galit talaga. Tapos sila kasi sabi ko, sana may nagbibideo rin sa akin. Kasi di ba pag nagalit ako, papatayin na niya. Kung meron naka-play na video para ma-reverse ko kayo. Alam nyo, wala kayong sahod. Wala kayong sahod! Wala kayong isasahod sa akin! Gusto nyo ng prank ito? Yun, so yun guys, eto, suwat sudan bibe. Ito yung kasagot natin kanina sa prank namin, napakagaling. Talagang inabutan niya ng, talagang kinomport niya talaga si Brenda para kunyari talagang nagsiselos talaga. Kahit hindi naman talaga ako nagselos dahil hindi nga ako marunong magselos. Oh, talaga ba? Ano experience mo, ya? Kamusta? Okay naman to. Pero kabado na. Oo, kabado. Mablank ka, no? Oo, nablank. Hindi ko rin pa alam sabihin ko Hindi din. mo rin alam. Dapat sumayaw ka na lang. Yung pwedeng sabihin ni ni Brenda. Ano sa tingin mo yung mangyayari kanina? Kung sakaling... Hindi ko na sana tutuloy kasi alam ko talaga magagalit. Kaso siya may pakana. Ikaw, ano experience? Kamusta experience na? Maganda. Tapos Nung nakita mo yung reaction ni Brenda? Maganda si Brenda. Siyempre. Para napilitan ka lang. Para nakisi mo galing, no? Para napilitan Yung ka lang. totoo, yung totoo. Yung totoo. Maganda. Maganda. Hold on. Malalaman natin yan. Malalaman natin yan kung totoo. Ayun. Paano mo yung Yung ating page nyo, resort. punta kayo dito sa Yuhan. branch nyo. In-invite ko po kayong pumunta sa Johan Beach Resorts. San Antonio, Zambales po yung location. Ayun. Masaya po dito, punta po kayo dito. Yes. Guys, maraming salamat sa kanila. Kaya maraming salamat sila dahil nakipag-cooperate sila sa atin. Yes. Diba? Sa vlog, lahat naman nag-cooperate yon. Kaya lagi happy. Tawag- Meg! Ay, ka sa dali. Halika rito. Alam pala niya, sinakyan pa niya ako. Tapos, Yung binibigyan kanya ng tissue, ng drinks. oo, hindi ko alam kung very... Yan na naman, oh. Oh, lala. Umalis ka muna doon. Tapos, hindi ko alam na pagbigay niya ng juice, ng tissue, parang sa tuwing bibigyan niya ako, siya nag-react. Sabi ko, big deal ba yun? Kaya nang inaaway niya ako, tahimik lang ako. Wala mong kasalanan. Ikaw may kasalanan kasi type niya ako that time. Lala. Saan ka pala? Kala ko type ko kung hayop ka. Umasa na naman. Sa dami namin, binigyan ako ng tissue, binigyan ako ng juice. Bigyan mo rin sila, ganyan-ganyan. Tapos ayaw niya umalis. Tapos nung magbubugan na, tinutulak ko siya. Kinaganon pa niya yung dibdib niya. Tangin. Nainis ako. Akala ko talaga ako papaluin. Dapat ikaw pinalong hayop niya. Pero ikaw po yung tumakbo kanina. Ako yung tumakbo kasi feeling ko, ba't ako yung papaluin? Hindi ba ako kasalanan? Pero siya yung tumakbo. Kasi kung alam ko na medyo prank konti, medyo natitikan ko na may prank yun eh. Kasi posibleng magalit siya, hindi man lasing, ba't nagalit siya? Tsaka ba't siya mamubog sa'yo kung hindi naman siya lasing? So, alam ko talagang prank. Ang plano ko sana, magre-react o mag-acting ako yung galit talaga. Ako naman yung, kaso wala mang hawak na camera, sino magbibideo? So sayang diba? Sayang yung acting ko. So, dahil, binigyan pa kita ng 500 hayop. Binigyan ko ng 500 kanina kasi siya yung videographer ko. Tapos, nakipag-prank-prank ka pa. Dahil dyan, ulo-ulo. Sige na, bigyan kita 250. Kinabahan ka ba kanina kay Brenda? Natakot ka? Saan ka kinabahan? Sa mangyayari kanina. Hindi ko rin alam kung anong may Paano pag reaction sumanti niya. ako? Kunyari, sinaktan talaga si Brenda ni, Kelvin. Anong Hindi gagawin? mangyayari yun kasi prank lang nila. Paano pag ako yung nanakit? Kasi, Pag siyang gumante. paano pag ako nagwala doon? Tapos pinag-ano ako doon? Bigay ko na lang po yung katawan ko. Ay! Magwala ka! Galit ka! Sana nagwala ako kanina. Hindi, galit ka ngayon. Yung itlog ko. Thank you. Ay nga pala sa Denver. girlfriend kong 5 years, yung jowa mo, karinderya. Claire po pangalan, Claire. Pakain sa lahat. Pakain sila. Samahan mo nga ako. Huh?
It's DJ.